Magandang araw po sa lahat. Ito po si Teacher Bong para sa ating ay turo. Ang ating aralin sa araw na ito ay mula sa edukasyon sa pagpapakatao 6, quarter 4, week 1 hanggang week 2. Ito ay part 1 ng ating lesson. Ang ating pong competency ay galing sa milk na patutunayan na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad. Halimbawa, pagpapaliwanag na espiritualidad ang pagkakaroon ng mabuting pagkatao, ano naman ang paniniwala. Pagkakaroon ng positibong pananaw, pag-asa at pagmamahal sa kapwa at Diyos. Before natin pong pag-usapan yung ating uh, aralin sa oras na ito, ay gumamit muna tayo dito ng mga konti pagpapaliwanag at kung paano ba natin gagamitin yung mga sumusunod na salita sa ating aralin. So, ano ba yung relihiyon? Ang relihiyon ay ang samahang pang espiritual na ang layunin ay mapabuti ang tao at magbigay kasagutan sa maaaring mangyari matapos ng kamatayan. Ang naman ang paniniwala? Ito yung bagay na tinuturing na katotohanan pananampalataya, pagbibigay ng buong tiwala sa isang bagay, madalas gamitin sa paksang espiritual. Ang spiritualidad naman ay bahagi ng pagkatao na tumutukoy sa kaugnayan sa may lalang, kabilang buhay at mabuting pagkatao. Kabutihan, umaayon sa kultura, kinagisnan, pananampalataya o nakasanayan na wasto na dapat gawin ng tao. So dito sa ating maging aralin, ang relihiyon paniniwala at saka ang pananampalataya ay maaar natin gamitin ito ng papalit-palit. Ibig sabihin, sa ating talakayang ito, ang reliyon, paniniwala at saka pananampalataya ay magiging sinanimo sila sa isa't isa. Tukuyin muna natin yung reliyon, pananampalataya at saka paniniwala. Nabagit ko nga kanina ay magkakasing kahulugan. So maari tayong magkaroon ng mga iba't ibang pananampalataya. Maaari ang inyong mga pananiwala o mga bagay-bagay na meron kayong pinaniwalaan ay hindi tayo magkakamukha o magkakahalintulad. Pero ang dapat malaman natin dito ay meron silang kahit paano na pagkakapare-pareo ang bawat reliyon. Ano nga ba 'yung mga 'yon? Am, um, atin munang tukuyin na ang reliyon ay isang napakasensitibong um, aralin kaya hindi ito 'yung ating pinakatatalakayin, pero babanggitin ko lamang 'yung kadalasan, 'no? Ito 'yung masabi natin na generally speaking ay taglay ng mga reliyon sa mundo. So, ang mga reliyon sa mundo kadalasan, hindi lahat ha, pero malaking porsyento ng mga ito ay tinataglay yung limang katangian na ito. At ano yung mga yon Mga pagkakatulad sa iba't ibang paniniwala. Una, may lalang na makapangyarihan. Ano man ang tawag sa lumikha ng lahat ng na iyong nakikita, yung mga physical man o hindi, yung nababatid o hindi, ay merong isang gumawa noon. Ibig sabihin nito, ano man yung paniniwala, ano man yung, yung reliyon, ay meron itong pagkakapareho patungkol doon. Ikalawa, buhay matapos ang kasalukuyang buhay. Yun ang kadalasan na mayroon ng bawat paniniwala na kung saan, o reliyon, na kung saan ang paniniwala is, pagkatapos yung mamatay, yung physical nating katawan ay maagnas, pero meron pa rin tayong susunod ng buhay. Makarang ito sa form na tinatawag natin na reincarnation, o kaya naman, pag namatay ka, mapupunta ka sa uh, lugar ng may lalang. Ikatlo, paraan ng pagsamba. Mayroon tayong iba't ibang uri o paraan ng pagsamba. Subalit, ibig sabihin nito, may proseso lagi pagdating sa mga reliyon. Ano man ang iyong pinagisnaan o kaya yung iyong pinaniwalaan na reliyon, o ano ka mang kaanib sa mga ito, ay sigurado mayroon isang paraan ng pagsamba na itinuturo sa inyo. Ikaapat, pakikipagkapwa tao ito yung pagbibigay ng uh, iyong sarili para sa kapwa mo. At ikalima, paggawa ng mabuti sa iba. Ito yung paggamit ng iyong kakayahan, physical man yan, uh, emotional man yan, um, social man yan, o kaya anong mga bahagi o elemento ng iyong pagkatao ay ginagamit mo para makagawa ka ng ikakabuti o magpapadali ng buhay ng kapwa mo. Ngayon, bakit ko bibigkas itong mga pagkakahalintulad ng mga paniniwala? Kasi sa mga pagkakatulad sa iba't ibang paniniwala o relihiyon, ay meron dito yung sa ikaapat at ikalima, yung pakikipagkapwa tao at saka paggawa ng mabuti, itong mga dalawang bahaging ito na pagkakatulad ng mga reliyon ay ang pagkakaroon ng mabuting pagkatao anuman ng paniniwala mo. Ibig sabihin, anuman ang iyong reliyon na kinaaniban ay merong bahagi pa rin dito na ikaw ay maglilingkod sa iyong kapwa. Ibig sabihin, kung iyong mapapaunlad ang bahagi ng iyong espiritualidad, kahit ano man ang iyong relihiyon na kinaaniban, ito ay makapatutulong sa iyo para ikaw ay maging mabuting tao. Magkakaroon ng pagbabago sa iyong pagkatao. Pero tanong, ano nga ba yung pagkatao? Ang pagkatao o katauhan o persona ay maaaring nating tukuyin sa apat na bahagi. Maaaring ito yung pisikal, yung katangian o anyo ng isang tao. Halimbawa, maaaring mong sabihin na uh, pagkatao dahil siya ay Uh, may dalawang kamay, may dalawang paa, meron siyang dalawang mata, meron siyang isang ilong, mga ganyan. So, yung physical na kaanyuan niya, ano yung mga attributes niya, yung mga physical na nakita mo sa kanya. Pagka sinabi mo rin pagkatao, maaaring ito ay tumukoy sa isipan. Ibig sabihin nito ay nagagamit niya ang kanyang utak sa mga bagay-bagay. May kakayan siyang mag-isip na kagaya ng tao. So, yun yung pagkatao. Maari mo rin tukuyin ng pagkatao sa bahagi ng kakayahan. Ibig sabihin, ito yung nakakatayo siya sa paa, siya ay nakakaupo, siya ay nakakakain gamit na kanyang dalawang kamay. Yung mga activities na nagagawa ng isang tao. So, maaaring bahagi yun ng pagkatao. At yung isang bahagi ng pagkatao ay yung asal o gawi na kung saan ito ay tumutukoy doon sa pakikitungo niya sa sarili niya o kaya sa kanyang mga kapwa-tao. Dito sa ating araling, ang ating ginagamit dito pag sinabi natin pagkatao ay ah, hindi lamang yung ah, unang level, ibig sabihin ito yung kanyang physical na kanyuan, hindi lamang yung sa kanyang isipan o kaya yung kanyang kakayahan. Ang pagkatao na tutukoyin natin dito ay patungkol sa kanyang asal o gawi o yung kanyang mga kaugalian na kanyang nakasanayan na o kanyang sinasanay pa. So ito yung pagkatao. E paano naman dun sa positibong pananaw at saka sa pag-asa? Ano naman na may ng bahagi ng espiritualidad doon? Pag sinabi natin positibong pananaw, kung ikaw ay may paniniwala, lahat ng problema ay tinuturing mo na hamon na lalampasan mo rin. Ano man ang iyong pinaniniwalaan? Sigurado, sa bahagi na iyong paniniwala, ay naniniwala ka na magiging mabuting iyong kalagayan. Ano man ang sitwasyon mong kinakaharap sa ngayon? O kaya naman, positibo ka sa lahat ng mga bagay na dumadaan sa iyo, ay maaaring ito ay mga challenges o mga hamon, o kaya naman ito ay may kalakip na grasya pagkatapos mo itong na madaanan. Kaya ito ay tinatawag natin na positibong pananaw mula dun sa espiritualidad. Sumunod, pag-asa kung may palatayaan ka, ikaw ay aasa magiging mabuti ang iyong kalagayan o sitwasyon. Ibig sabihin, naniniwala ka na ikaw man ay nasa aba na sitwasyon ngayon, ay ikaw ay uunlad. At kung ikaw naman ay nasa maayos sa sitwasyon ngayon, ito ay lalo pang gaganda. Dahil ikaw ay umaasa. Hindi ka aasa kung hindi ka nananampalataya sa isang bagay. At hindi ka man mananampalataya kung hindi mo pinaniniwalaan ito. Kung kaya, kapag nagkaroon ka paniniwala, nagkaroon ka ng bahagi ng pagtaas ng iyong spiritualidad, ay nagkakaroon din ng pagtaas sa iyong pag-asa sa buhay. Kaya nga, kapag ka matindi ang iyong pananampalataya sa reliyon o kaya sa isang bagay na pinaniwalaan mo, ay mas meron kang uh, positibo at pag-asa ka na kaharapin ang iyong bawat hamon sa buhay. Paano naman yung sa bahagi ng pagmamahal sa kapwa at sa Diyos? Sa Nasabi kong pagkakalintulad ng iba't ibang paniniwala o reliyon, na magkit ko dito yung apat at lima ay para sa mga tao. At yung una at ikatlo ay para naman sa bahagi ng Diyos. So, ito yung mga may lalang. Pag sinabi natin Diyos dito, ibig sabihin, ano man ang katawagan mo sa uh, may lalang o yung pinaka-supreme being, yun ang... Uh, masasabi natin na definition ng Diyos ang may lalang na makapangyarihan, buhay matapos ang kasalukuyang buhay, at paraan ng pagsamba, itong mga to ay binabahagi natin doon sa ating pinaniniwalaan tungkol sa Diyos. At sa ating paniniwala tungkol dito, kung siya ang gumawa ng lahat ng bagay na iyong nakikita at mga bagay na hindi mo nakikita, yung mga pangarap mo o mga natupad na mga bagay sa iyo, ay masasabi mo na nakasalalay sa kanya ang mga bagay-bagay at desisyon mo kadalasan sa buhay mo. Ang tatlong bahaging ito ay patungkol o makukuha natin sa bahagi ng espiritualidad. Kung kaya, kung mapapataas mo ang bahagi o level ng or antas ng iyong espiritualidad, ay napapataas mo din yung bahagi ng iyong pagmamahal, hindi lamang sa Diyos o sa may lalang o ano pa mang katawagan na itatawag mo sa Kanya, kung hindi maging sa pagmamahal mo sa iyong kapwa. Dahil kung ito ay isinasaad o pinag-uutos sa iyo nang pinaniwalaan mo na may lalang at sinabi sa iyo na mahalin ang kapwa, gagawin mo ito. Ibig sabihin nito ang pagkakaroon ng mataas na antas ng spiritualidad. Ulitin lang natin, ano ba yung spiritualidad? Ito yung bahagi ng pagkatao na tumutukoy sa kaugnayan sa may lalang, kabilang buhay at mabuting pagkatao. Kung halimbawa, tataas ang antas na ito, uunlad ito, magkakaroon ka ngayon ng mas mabuting pagkatao. Muli, balikan natin ating competency na patutunayan na nagpapaunlad ng pagkatao ang espiritualidad. Ito si Teacher Bong nagsasabing stay home and stay safe. Salamat sa pakikinig.